morning. Hello. Mega love shout out Jacob and Nanette. Ate Ning Funkhauser. Good evening, John. Good evening. So live tayo while working. We're here sa store. So even if nasa store tayo, Sunday, it's a Sunday here in the Philippines. That's why tatlo lang kami dito sa store. Good morning, Jacob. Japan Foodies. Good morning, everyone. Ging Beryl. Ging, kanusa ka mo uli, Ging? Salamat sa inyo, guys. Japan Foodies, salamat. Ang pupunta ngayon dito, automatic may 5 watts hours tayo, guys, ha? Ging, kaunsang sa ka mo uli sa Cagayan, Ging. Salamat everyone for coming. Ate Ning, what time is it there in the US? Baka mag-bilar na. Thank you, Jacob. What time is it there in Canada? Anthony Benitez, mega love shout out. Yeah, I'm going to give you 5 watts hours, those who are here, present in my live stream. Nagre-review talaga ako, nagre-replay ako so that I can check kung sino ang nandito. At least papasalamat lang din sa inyo, guys. I'm playing no CPR music, so no worries. But if we are in the house, we usually have a singing session, parang concert. Pero andito kami sa store, so chika-chika lang tayo, char-char. Magdikitan kayo dyan, guys. Ging, ano sa kamo uli sa Cagayan? Jacob and Nanette, Yahoo, good morning, sabi ni Ging Beryl. Oh, it's 3:05. It's time for you to go back to sleep, or you just woke up and then what? Jacob, go back to sleep. 3:05. I'm recording here, guys. So, work mode while nag-YT. Are you in? I thought you're going to the Philippines, Jacob. Excuse me for a while. As soon as all my things are approved, oh, so I can make the final steps for my transfer. Oh, you mean you're going to transfer here in the Philippines? So you like it here in the Philippines, Jacob?
Ano sa kamuli, Jing? Oh, forever Jacob. Okay. So you can just then visit Canada once in a while. Because of course you'll be missing your birthplace. Is that your birthplace in Canada? I will only be 2 hours, at least 2 hours. But let me shout out my army members. I have Shane was not able to fix my night bot yet, and also those banners. We hope we could finish it soon. So let me shout out my Ermin members. For the ambitious Ermins, you can always check my description box. My updated Ermins are there. So, ambitious Ermins, Vanessa Mejos, Mangyan sa Desierto Vibes, Ma'am Shibing Kitchen, Chels Reality TV, Steve Antes Life in USA, Philippine Islands Adventure Milo USA, Inspiring Contents USA, Anna Simple Life, Sunshine, Jacob and Annette, Tess Bisdak in Ohio, LBSS, Naning Kikay in Town, Angging Fair Vlog, and we have the Compassionate Hermins, Shane in the Baking, Beth Love, Housing at Iba Pa Vlog, Mia Vlog Oragon, and the only determined Ermin, Pia Orchids Garden USA.
Thank you, my dear Ermins. You can also find my first channel, Sarah Selegna, in the description box. And also my son's channel, who is now in London, Wonder Perk. Thank you, my dear Ermin. Salamat, salamat. Verna BP, good morning, Verna. Mega love shout out. Basahin niyo yung nakapin, guys. Those who are coming in will have 5 watch hours. But at least naman you should stay at least 30 minutes kasi nakita ko yung iba hindi na, parang nawala na. I can always check here naman. Sa you have 8 million in the house. Salamat. Pang-drop ko na lang link sa mga earnings, unahan akong earnings. I'll be dropping the links of my Ermin members first. Jacob, you have a lot of short videos. I'll be playing them, Jacob, your short videos. Sana may playlist. I will give. Ano sa kong wallet na colored. Um, Manila ka lang. Ano naman yun? Pang cutting.
Oh my God, Shane has twin. Shane, si Jacob. Yes, Jacob, that's the ninja of Shane. When you click that Shane, you will find out the two channels, Shane in the Baking and Sun Shane. Isyut, good morning, Isyut. Thanks for coming. Isyut, good morning, Isyut. Thanks for coming. It's complete, Jacob. Southeast, west. Good morning. Taga saan ka, Isyut? Saan sa Pinas? Pinas ka ba o nasa labas? So I just dropped the link of one of my Ermin member, Jacob Ananet. Please connect to Jacob Ananet. Ay, taga Cebu di ay ka. So kasabot di ta Bisaya di ay. Asa ka dapit sa Cebu Isyot? Ay, taga Cebu di ay ka. So kasabot di ta Bisaya di ay. Asa ka dapit sa Cebu Isyot? Yung isang Ermin, asa layo na ng Carmen nga province. Akong igsuon kay nasa Magikay, Mandawi. Layo sa Carmen, murag wa ko kadungan ng Carmen. Di ay layo na ng Carmen. Tsada na dool mo sa dagat. I'm dropping my members, guys. Later on, mag-drop din ako ng mga tao nandito. Dool mo dagat isyot. Tsada ra ba ng dool sa dagat? Sunshine, ikwansin para makuha nako. Thank you, Isyot. Thank you. You have 5 watts hours. Those who are coming in, stay naman kayo ng medyo matagal din. Para worth naman yung 5 watts hours. Charot lang.
Berna BP needs more banana. So, bigyan niyo ng banana si Berna BP, guys. Isyot, baka hindi mo pa kilala si Berna BP. Oh no, this Bisdak has premiere. Oh my God. Anyway, I'll just replay. The put show lap. Halit ko eyes. Wala man ni eyes, dinipot. La, kumusta nakapot? Long time no see po. Wala man ni eyes, dinipot. Ang baligya dinip, purely Cagayan de Oro and Misamis Oriental lang. Kumusta nakapot? I'll drop the link of that test Bisdak. Yeah, I have watched that already, Jacob. A Day in My Life with My Father-in-Law na upload ni Tess Bisdak. Ah, okay, Anthony, pero no dropping of links, Anthony, please. I will be the one to drop your links, okay? LVSS, mega love shout out.
Yan ang mga sabi ko. Ito si Anthony, noted na yan. Ano. Sabi ko, ako lang ang mag-drop. You can just go to channel, Anthony, if you want to go fishing, kung mangisda ka. Yan ang purpose. Bigyan ko kayo ng jacket para makapag-go to channel kayo.
Itong ida-drop ko na Ermin member na si Vanessa Mejos. She has been diagnosed ng cancer, kaya medyo siya nawala sa YT. I hope matulungan na lang natin siya. Dikit kayo, you play her videos. Siyempre, hindi siya, but I think okay na siya, but still hindi pa siya naka-recover. Parang nawala na siya ng ano. Baka naman pwede natin mabalik yung harang niya. Until now, she's still my Ermin member. Yan, Vanessa Mejos. Itong ida-drop ko ngayon, he is a barista. He's in Italy. Norway. Italy yata. Tapos, maganda siya kumanta. Support niyo guys at nakakaaliw siya. Busy-busy lang talaga siya. Kaya since na, just like us here ni Shin in the Baking, since na balik tayo ng new normal, kaya medyo tayo hindi na nakapag-white masyado. But still trying. Maski shorts lang ba? Sayang din naman yung pinaghirapan natin, di ba? Nag-enjoy naman tayo. Sino hindi nag-enjoy sa YT? Dinadrop ko yung mga Ermins guys ha. Puntahan niyo. Yung nakita niyo walang night bot kasi nag-update, nag-change, nire-repair pa rin Shane pala yung paglagay ng night bot at saka yung banner. Today is a Sunday. Dito kami sa store. Thank you, Verna. Alas 10 ba ang church ninyo? Okay, Verna. Salamat, Verna. Viryo Bagasina. Hina-hina, good morning. Ayan. Naglinis ako ng mga moderators kaya
Yan. So, Lerio, meron ka ng jacket. Pwede na mag-connect. Salamat, Lerio. Thank you for coming, Lerio. We are still fixing our night boat and our banner. Kaya if you observe, wala kayong nakitang night boat sa banner. Salamat, Ina-Ina. Shane, sabi na Ina-Ina. Ayan, nasa work, Ina. Ayan, oh. Ayan si Shane. Kita ba? Shane daw, say hi. Ito bang
Hmm. Oo, maski Sunday working kami. Bukas, Monday, day off namin ni Shane. Ina-ina. Pero working at home. Maski nasa bahay. Kaya ngayon, ito, working din ako. Sipag daw ni Shane. Graduating pala yung anak ni Betlab, ina-ina. So, imbis na December siya uwi, sa March na lang daw para maka-attend siya sa graduation ng anak niya. Kumusta ka na, Ina? Ilan ba anak mo na nag-school, ina-ina? Kasi face-to-face na ngayon, di ba? Nandito kanina si Potpot, ina-ina. Ano lang, naglabay lang, sabi, palit ko ice. Ano? Isa lang po anak ko. Isa lang ba? Layo lang school nila kaya ayaw ko na mag-isa pumasok. Ano? Malayo ang school nila dyan sa inyo? Anong grade na, ina? Isa lang pala anak mo, ina-ina? What do you mean malayo? Kaya ayaw ko na mag-isa pumasok. Hindi ko naintindihan. What do you mean? Hindi mo na siya ipag-aral? Ganun ba?
Yes po, malayo po sa kay grade 9. Hala? So, kailangan mo pang ihatid sa school? Ganun ba? Ma, wala bang malapit na school dyan sa inyo? Di po ito san, di kasi ito sanay na tumawid. Ay, at pagbababa. Wala kasi nung nag-pandemic, grade 6 sila noon. Di na ito lumabas. Ngayon lang na face to face palabas. So, hinahatid mo pa siya ina-ina. Kasi siyempre, delikado dyan sa Manila, di ba? Grabe ang traffic. Tapos ang pagtawid. So, kailangan mong turuan paano pagtawid, kung ano yung mga signs dyan, road signs, kung kailan tatawid, ganun. At sasakay, nako, delikado. Samahan mo lang, kaisa-isang anak, eh. Ano nga naman, hindi na mag-school. Sandali lang, ha. Atid sundo ko pa yan, mahirap eh. Pag oo nga, sa labas, kundi pa sanay na tumawid pag para sa jeep, lalo kung yung lugar dami, naku, delikado talaga. Ilang ilang taon na ba yan? Nila sa nila sa rekto ang daan. Hala, di ba delikado yung rekto kay nadaanan namin yan ni Shin, di ba? Ako yung daan medyo dami dyan mga ay ganun. Samahan mo talaga. Delikado talaga ina-ina.
Ay, 14. Lalaki ina-ina. Gabay, kailangan niyo pa talagang ano, atid sundo. So, kung ilang oras siya magstay sa school, if only you can just stay there, no, until mag-off, matapos. Pero, ano, 8 hours na ba yan ang school? Binabalikan ko na lang po. Kasi 7 to 12:40 ang klase. You mean half day lang ang klase nila? How long will it take to travel doon sa school nila Inaina? Grabe, no? It will really take time. Lalo na kung mag-traffic, you have to go earlier. Yes po, half day lang. Pag walang traffic, walang 13. Pag walang traffic. So, Irene Vlogs, mega love shout out Irene. Thank you for coming. 5 hours kayo Irene. Those who comes here, may 5 hours. 5 watch hours pala. Papasalamat lang. Thank you Irene for coming. Yeah, blessed Sunday Irene. Sa bagay, ina-ina, if only you can just wait, siyempre, ilang oras yun? 4 hours? Sayang din naman, no? Thank you, Irene, for coming. Kumusta, Irene?
We're still fixing our nightbot and our banner. Kaya kita ninyo dyan, walang banners. Tingnan ko nga. Meron pa man siya, no? Thank you, channel. Ako man lagi sila itong mga Armins. Mga daan pa ba? Saan yung San Roque? Wala ang RTV. Uh, saan yung Casio? RTV. Ah, Noy Tips Vlog, mega love shout out. Maayong gabi diha. Salamat Noy Tips. Wala pa ka ni uli sa Pinas Noy Tips. Maayo kay init kaayo Noy Tips.
Baka mo uli sa Pinas, no, Tibs? One hour na ako, so mag 2 hours lang ako. Working mode ta, no, Tibs, para makapalit og bugas. Pasikati daw ninyo si Kuan, no, Tibs Vlog. Sige, sige, naglaba ka pala, Ina-ina. Sige, Ina-ina. Salamat, Ina-ina. Tapusin mo yung laba mo. $11 million daw. Salamat.
I am dropping my Armins. Connect kayo sa kanila, guys. Ayan, natapos ko na. Ay, ayun. Ayun, sa'yo. Wala na music.
TV. Cecilia, kumusta mo Cecilia? Gamita ti mong Chelsea Reality TV kaya akong ipang-drop ang link sa Ermin. Mayong buntag diya Cecilia. Bago na sad na nimo nga imong ipag-grow Cecilia. Pag-grow nimo na nga channel. Imo nang ipag-grow nga channel Cecilia. Cecil's Official Vlogs. Usara ni Yasin duha ni 19575. Manira ba to? Murag na patoy lang. Nadapo. Imo nang ipag-grow nga channel Cecilia. Imelda, good morning. Good evening diha sa US. Salamat Imelda. Salamat for coming Imelda. Yung mga airments na dinadrop ko, connect everyone sa mga airments. Thank you, Nilda, sa thumbs up. Automatic magid ng thumbs up, Cecilia. Diba? Ganun. Ano ni tanan siya?
Musta na ka, Cecilia? Yung mga anak ba? Sige patugkuan. Sige sa ganito kasi kung trabaho dito nga babae, yung anak. Oh, Christina, naagyapon di asa ito siya ga-work. Ah, nagtapad ay mo. Okay, Sunday man karon so karon sa inyong balay. No work. Pila ka ba kay mga anak gani, Cecilia? Kanang nasa imo karon mga kwan pa, mga single pa. Katong namatay single man to ba? Katong nagdisgrasya? Lima, uy, daghan-daghan man di ay, naana tanan sila karon. Except of course katong namatay na nga disgrasya. Puro single. Si Christina ray babae. Ano? Plus kang Marley dayon. Si Alma ang bunso. Si Alma katong nasa US ba to? Duha ka babae si Christina o si Alma. Si Alma tong nasa US. Ano ba to? Na-stroke ako asawa mo o nabisi. Ha? Uy, kakuyaw ba? Hinahinay na og kaon og rice. Kaya ang kanang sa rice bito, Cecilia, naadya gikan atong mga sakit. Once makaon na tag rice,
Ipasa na ako to sa imo si link ni Doktora Rojo ha, para imong paminawon. Huwag na, minus-minuso na ginato itong rice. Kanang rice, pasta, kaning bread. Nya dayon, ang puli ana sa rice, kanang itlog, kanang kangkong, mga green leafy vegetables, kanang puli na sa rice, o kanang singkamas, kanang siya. Minus-minusan na gyud ng rice kay grabe once na una tag rice pag sulod ana sa imong lawas mahimo na siyang glucose fructose saka imong sugar so mo na atong kontra ang kuan saka tong sugar kay daghan na din sakit mong gawas ipasa na ako ang kuan ang link sa kang Doktora Rojo para imong paminawon sa imong pamilya para everyone will be healthy. Makaon man gyud sa lisod gyud kaayo kay naanad bitaw tag rice pero sa inya hinay maanad-anad ra ka nga minus-minus na ba. High blood imong bana kana makita bitan nimong mga dagkog tiyan kana sign na siya nga kusog ko grabe kay mo kaog rice. Nya lain ang resulta sa rice labi na bahaw masaka ang sugar. Sugar mo na itong kontra ang sugar. Daghan di sakit kung gikan sa sugar. Kanang bread, pasta, lami ra bagyod na ang Sicilia oy, pero kinang makaon man ka panagsa lang, dunagmay lang ba kontrolahon. Eh, basa na ako to sa imo, i-remind ko karon na i-message ko, hindi na ako malimtan. Naabya sila karon sa Manila kay naama ilang kanang murang advocacy man na lugaw iya pamahaw na lugaw that is rice. Oh my god. Kung pwede siya, aya pag ina ko na-realize na kanang humba sus dili maday problema ang humba. Humba pero parisa nimo og gulay, kangkong, pichay, itlog kana di ay. Pero kung parisa nimo og anang sa ngalan rice na diha na musaka gyud ang blood sugar. So nalipay gyud ko nga makakaon na kog kuan. Of course kanang avoid na tatamis. Mag-coffee ko kana americano. Managsa na sugar gamay pero most of the time dili na gyud. Nga na biya kay na cakes and pastries ba yan kang shame. So dili sad gyud ko hangol mo kaon ng cake oy. Night time na kusog kong kaon pero seldom ra. Niya tubig dan pirni tubig. No soft drinks, tubig. Ana ganay. Muna sa mga bata pa kanimong mga anak mga bata pa na hinahinay nagsulti nga minus-minusa na para madugay kay may manggod nang matigulang ta pero makalakaw pa ta ba makasuroy-suroy pa ta kanang sa una biyan pa no kay mga 60 years old na nagaugod-ugod na may nang this you grow old healthy makasuroy-suroy pa pasyal-pasyal sa asaman na ano mong takaw daghan na kay mong FB din sa ako nung sa Kasilya uy daghan naglibog ko asa ba insakto ani uy daghan kay kag FB sa ako naad naman ta ka naad na biya sa nimo ko bago lang ita ng istorya katong sa address nimo kay ang gahulatan lang nako karon nga stock sa para mapadala na kang Michi ang t-shirt kay nahugtan na gid mig stocks t-shirt nga ga-order man na si kuan good si Michi so usahon na itong padala dito kang Michi si Betlab lang palupad ko na lang siguro kay si Betlab kuan man kanang naaman siya sa Saudi niya mauli siya mga next year pa so palupad na lang daw ko no so ang iyong magkita lang mo ni Michi si Joanna
Si Ina-ina, ang kauban at mamo sa kuan picture balong, imong maila-ila. Si Housing at Bapa Vlog. Ana. Ako tigulam na pero ako sakit. Uy, buyag-buyag si Celia. Mabawa kay wala kay kanang gi-maintain na tambal. Very good Cecilia, very good. Kanara kung ganito ng Cecilia Reyes, daghan man uroy to imong FB oy. Libog ko sa imo. Akong ipadala sa imo Cecilia kanang among product kay matilawan nimo. Ako ray butang ako link sa FB. Ayaw dia dili pwede diri. Sige lang nagka-istorya na biyata the last time, di ba? Kung nangutana ko sa imong address, pero dili na. Ang address na lang ni Michi ang imong kwaon para dili lang magsa akong ingon si Michi kung asa mo magkita. Karon number na lang dahil mag-text na lang mo. 11 million in the house. Unsa man na? Unsa yun sa man na? Work mode ko, Cecilia, bisan niya diri trabaho. Naman ko sa store. Kami ni Shane. Ugma kami mag-off. Daghan malitbog sa iyang Christina, mega love shout out. Lagi ay amot nganong daghan man na siya upuan. Anong daghan man na siya og FB. Maglibog sa ta. Kompleto demos balay karon Christina. Pila mo unom. Oh, kay Sunday man karon.
2 hours lang ko kay mag-andam na sa ko sa among lunch. It's 1 hour and 38 minutes, so I still have 22 minutes. 22 minutes more to go. 22 ba? Kinsay mag-out. Mag-end ko mga 2 hours, mga 20 minutes na lang mag-end ako. Kaya mag-andam isa ko sa among lunch. Cavite man mo ba, Cecilia? Murag layo ra man kay Michi kay Paranaque man, magsabot lang mo asa mo dapit magkita. Papunta ka sa tubig. Ocean. Cavite 13. Nakaano na di amig Cavite. Padungdong lang sa itong subdivision. Kinsa di ay unsay kinsa? Siksyon, si Michi Manalo. Kailan man na si Juan? Kailan man na si Christy, si Cecilia, kinsa na si Michi Manalo. Sa iya man ang avid fan. Wala. Layo na kay na, uy, mag-abot lang siguro mo sa kalugar. Paranaque man na siya. Kanang Cecilia. Manuroy na lang mo dito sa Muwa. Wala pa siya ka, nagsimba pa siguro. Wala pa siya kandi. Ayan na si Meche. Wala na palibak. Nag-love shout out, Michi Manalo. Si Michi, akala ko anak niyo po. Sino? Anak ko, andito oh. Andito anak ko. Working mode. Kay end of the month, 15:30, mag-prepare namin sa mga bayro nun, sa mga halin, ng mga goods, ng bayad na ganyan ng suppliers. Diri lang man at busy pa ba sa paglalaba. Naglaba din ni si Marie di ay yun si Shane. Shane daw sabi ni Marie. Kuan, ipadala lang na ako through kay Michi Manalo tapos ano na kayo, ano ba yan, magsabot baka mo Cecilia, magsabot kayo ni Michi kung saan kayo magkita. So, by that time, magkansad mo ba, mag-banding, mag-relax.
Si Shane. Hi Shane. Oo nga, busy. Kasi 15:30, nag-ano kami, nag-prepare kami ng mga sales. Tapos, siyempre, magbabayad kami sa mga suppliers. Eh, pwede tayong magkita sa Dasma o saan nga ba ito ni Chelsea? Yung nga sabi niya, pwede ba daw sa Dasmariñas? Malayo ba yan? At tapos ano na lang tayo, mag-usap-usap kayo. Andito si Ina-Ina, naglalaba din. Ano kayo ni Ina-Ina, ni Shaira, si Rezo, at saka ni Housing at iba pa. Mag, you talk to each other, you meet somewhere, ano ba yan? Kung saan kayo magkikita. Kasi we are expecting the t-shirt na Michi today or tomorrow. Si ano pala, si Betlab pala, gusto niyang umuwi ng December, kaya lang, baka hindi na siya payagan uwi sa graduation ng anak niya by March. So, ayaw na niyang uwi sa December, doon na lang daw sa March. So, yun, papalipad ko na lang ang kay Betlab. Hindi, magkita kayo, Chels. Para hindi nagagastos si Michi. Siyempre naman, kapag gastusin mo pa yan si Michi, mabuti na yung magkita-kita kayo para naman banding-banding ba? Like for example, ano ang pinakamalapit na mall nasa center sa kay Michi at sa kay Cecilia? Doon kayo mag-meet para naman makapag-banding din kayo. Siyempre, wag na kayong kakain sa bahay niyo. Snacks lang. Wag na yung kain na heavy. Kanang, pila ng chicharon galing sin, kanang dako. Pila na siya. Ayan o, sa MUA, di ba? Social naman ako. Namiss ko na tuloy ang MUA. Pila? 157, kanang dako. Namiss ko tuloy ang MUA. Ganun kami ni Shane noon, pag walang klase, yan, punta kaming MUA, punta kaming Divisoria. Ganun. Imagine 4 years si Shane doon nag-school. So palagi akong pumupunta.
Unsa na isa Jisin? Salvaro. Unsa nang isa? Unsa na isa Jisin? Salvaro. Unsa nang isa? Rosquillos. Michi, i-add mo ako sa FB mo para madali makontak. Ako na mag-ano, ako nang para meron ka daw i-vlog na mag-unboxing. Hindi mag-vlog kayo pag magkita-kita kayo. Takpan nyo lang si Michi. Meron naman siyang address sa akin, Michi. Bigay ko lang sa iyo. Meron naman siyang address sa akin, Michi. Bigay ko lang sa iyo. Miss Anjoli, mega love shout out. Thank you for coming. Kumusta, Miss Anjoli? Kumusta ka, Miss Anjoli? Thank you for coming. Malapit na ako matapos. 10 minutes na lang. PM mo ako, Cecilia, para may send ko yung link ni Dr. Rojo.
Hi, Miss Anjulie, sabi ni Chelsea Reality TV. Hello po, Chelsea Reality TV, sabi ni Miss Anjulie. Michi, bigay ko na lang address ko. Ako na magbigay. Ako na magbigay, Cecilia.
Bigyan mo naman ako, Cecilia. Kung na magbigay ni Chi. Pila ka ni ng pulveronsin? $10 million. Salamat kaayo. 3 minutes na lang. Mag-end na ako, guys. May lunch na. Para makapagtrabaho na tayo ng straight. 3 minutes more. Salamat sa inyo mga guys. Ikaw na magbigay. Oo, ako na, Cecilia. Yung bang Paranaque at Dasmariñas, malapit lang yun. Pwede ba yun like, dito sa Cagayan kasi, Cecilia, may Maxim, may Food Panda. Sila na mag-send.
Milda Ingram, thank you very much. 1 minute more, mag-end na ako. Thank you. And again, I would like to acknowledge my Ermin members. Basahin ko na lang kasi hindi ko pa na-plaster yung nightbot at saka yung banner. For the ambitious Ermins, we have Vanessa Mejos. Basahin ko ha. We have Mangyan sa Desierto Vibes. Ma'am Shibing Kitchen. Dinadrop ko kanina yung mga links nila. I just dropped their links. Chels Reality TV. Ma'am Shibing Kitchen. Steve and Tess Life in USA. Philippine Islands Adventure Milo USA. Inspiring Contents USA. Anna Simple Life. Sunshine. Jacob Ananette. Tess Bisdak in Ohio. LVSS. Naning Kikay in town. Ambing Fair Vlog. Compassionate Ermines. Shane in the Baking. Beth Love. Housing at iba pa vlog. Mia Vlog Uragon. Last but not the least, Determine Ermin, the only Pia Orchids Garden USA. Thank you, my dear Ermins. Nilagay ko din sa description box yung first channel ko na si Sarah Siligna. At kasi yung anak ko na nasa London, Wonder Perk. Biki naman, biki lang. Kung gusto niyong bikitan. Salamat, Ina-Ina. Thank you, thank you. Ingat kayo dyan. Stay low carb so that we all be safe. Thank you very much for watching. Bye-bye, everyone. Stay safe. Amping. 12 million in the house. Salamat. Bye-bye.